Kaya naman pala masyado ng halata ang pagiging anti-Marcos sa TV5 sapagkat may impluwensya na pala dito ang dilawang network na ABS-CBN matapos nitong magkipagsanib pwersa sa pag-aaring estasyon ni Manny Pangilinan. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, please do subscribe at click the notification bell para mas lagi kang updated sa mga ilalabas kong mga videos. Ang ABS-CBN ay may nakabindi na kaso, kaya naman nakikitaan ng ilang paglabag sa batas ang ginawang joint venture nito sa TV5. Dahil dito, ilan sa mga kilalang personalidad ang nangalampag na sa kinauukulan para bigyan ng pansin ang nasabing isyo. Malaking hamon naman ito sa mambabatas, lalo na ang pagmay-ari ng nasabing network ay mga multi-billionaire dito sa Pilipinas. Si MARCOLETA ay naglabas na rin ng saloobin. Aniya, hindi siya makakapayag na muling makakaere ang ABS-CBN na hindi nito naayos o natugunan ang pagkukulang sa batas. Narito ang buong balita mula sa PTV. News update: bubusuin na ng National Telecommunications Commission or NTC ang proposed joint venture sa pagitan ng TV5 at ABS-CBN. Sa panayam ng Radyo Pilipinas, sinabi ni NTC Commissioner Gamalal Cordova na kinakailangang magsumiti ng TV5 ng commercial agreement nito sa ABS-CBN at ng clearance mula sa mga kinauukulang ahensya ng gobyerno gaya ng Bureau of Internal Revenue or BIR, Bureau of Customs, BOC, NTC at Securities and Exchange Commission or SEC. Paliwanag ni Cordova, alinsunod ito sa Memorandum Order ng 306-2022 ng NTC na kinakailangang ang makakantransaksyon ng kumpanyang nabigyan ng legislative franchise para makapag-operate ay walang outstanding obligation sa gobyerno. Giit pa niya may kapangyarihan ang NTC para busisiin ang kasunduan dahil ang prangkesa ay pribilehiyong ibinigay ng gobyerno para kailangan lang matiyak na ang pribilehiyong ito ay nagagamit ng tama. Yun kasing prangkesa is a privilege given by the gov sa mga pribado na entities para magnegosyo sa atin sa Pilipinas. At ang gamit po nito ay mga frequencies na airwaves na pagmamay-ari ng estado. Kaya kailangan natin i-check at bubusiin kung tama ba ang paggamit nila ng pribilehiyo na binigay ng gobyerno sa kanila, pati yung frequency na pinagagamit sa kanila ng gobyerno, saad ni Cordova. Dagdag pa niya, tutulong din sa pagbusisi sa mga paglabag ng ABS-CBN na lumutang sa imbestigasyon ng Kongreso noong 2020 ang iba pang ahensya ng gobyerno gaya naman ng Department of Justice, Land Registrations Authority at Philippine Competition Commission. Nanindigan pa si Cordova na ang ginagawa ng NTC ay hindi paggipit dahil ang kanilang kapangyarihan sa ilalim ng Memorandum Circular ay ipinatutupad din sa iba pang franchise holder. Di po ba tama naman na ang gobyerno ay siguraduhin na lahat ng mga private sector na binibigyan ng privilege ay ayon po sa batas ang ginagawa? Dahil sabi ko nga sa inyo, kapag may violations, mas maganda na iayos muna nila. Ang ibibigay ko sa inyong halimbawa ay ganito. For example, bumili po kayo ng lupa. Bago po ninyo ma-transfer ang lupa sa inyong pangalan, ay kailangan pong bayaran ang lahat ng real property taxes dito. Otherwise, at hindi muna mare-register ng Register of Deeds ang pag-transfer ng isang lupa, paliwanag ni Cordova. Samantala, si Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta ay nakahanda na muling pangunahan ang pagbusisi ng nasabing pagsasanib pwersa ng dalawang nasabing network. Narito ang buong balita.
Marcoleta wants PCC and TC to prove ABS-CBN TV5 joint venture. Manila, Sagip Party-list Representative Rodante Marcoleta on Wednesday called on the Philippine Competition Commission or PCC and the National Telecommunications Commission or NTC to investigate the reported joint venture between media firms ABS-CBN Corporation and TV5. In an interview over state-run Radyo Pilipinas, Marcoleta said the joint venture transaction between the two media companies should be looked into for possible violation of the antitrust law. Ang nakikita ko parang circumvention ng batas, yung gagawin nila na madali ang joint venture between ABS-CBN and TV5. What I see is some kind of circumvention of the law and this sudden joint venture between ABS-CBN and TV5, he said. He said the PCC must review the joint venture to prevent a monopoly or consolidation of market power that would lessen competition and eventually be detrimental to consumers. TV5 malaki yan. Pagkatapos ABS-CBN, monopolize an industry dito. Wala bang say dito ang Philippine Competition Commission? Hindi naman ganon. Kaya nga tayo naglatag ng ganitong agency para tingnan ang lahat ng kapakanan ng mga apektadong sektor. Magiging monopoly ito kung tutuusin mo, diba? TV5 that bigs as well as ABS-CBN, the media industry will be monopolized. Does the Philippine Competition Commission have any say on this? This should be the case. That's why we established such an agency to look after the affected sectors. This could eventually become a monopoly, right? Marcoleta said. Last week, businessman Manuel V. Pangilinan or MVP revealed the status of the joint venture between ABS-CBN and TV5 is in the closing stage. We have been having discussions with them for over a year, but it is fair to characterize it as we're in the closing stage, Pangilinan said. Pangilinan said TV5 will own 65% while the remaining 35% will go to ABS-CBN. During the same interview, Marcoleta also urged the NTC to investigate ABS-CBN's possible violations regarding its franchise and impose concomitant administrative fines as a result of such violations, adding that the agency could launch a motu proprio probe. Sa totoo niyan, mayroon akong resolution na di pa lang nabibigyan ng panahon. Kwenendat ko nga yung value ng administrative fine na sa akin talaga ay dapat lamang nasingilin. Yun na nga, based na rin sa mga napatunayang mga paglabag, sana ang NTC ay wag naman magpakatahimik sa issue na ito. I have a resolution that was not fully acted upon. I already compute the value of the administrative fine that I believe should really be imposed based on the proven violations. I hope NTC will not be silenced on this, he said. Recall, Congress was unable to renew ABS-CBN congressional franchise before its expiration date on May 4, 2020. ABS-CBN, upon the directive of the NTC shutdown order, ceased its broadcast operations on May 5, 2022. The previous House hearings have exhaustively discussed the network's franchise issues, including the citizenship of ABS-CBN their emeritus Gabi Lopez, the possible violation of the constitutional limits on foreign ownership, reported labor and tax violations, and other violations of the terms of its legislative franchise or PNP. Anong masasabi nyo mga ka-Armor TV sa balitang ito? Just comment down below at huwag kalimutang mag-subscribe at click mo na rin ang notification bell para mas lagi kang updated sa mga susunod kong mga videos.